Hi guys! Welcome sa Teacher Investor Channel. So in this video ay magsisimula tayo ng panibagong series, yung series natin on eToro. So kung hindi nyo alam yung eToro, ang eToro ay isang exchange or in particular a social trading platform na kung saan pwede kayo bumili ng stocks, cryptocurrency, ETFs, indices, and commodities. No? So i-discuss natin yan in detail sa mga susunod na videos, but for now, titignan natin yung outline ng ating tutorial series. So sa first video, ang gagawin natin ay mag-aaral tayo kung paano ba mag-open ng eToro account. At syempre, pag-aaralan din natin yung two-factor authentication. Importante yan para secured yung inyong account. Pangalawa, pag-aaralan din natin kung paano gamitin yung eToro dashboard. So, ipa-familiarize ko kayo dun sa user interface ng eToro. Pangatlo, syempre pag-aaralan natin kung paano ba mag-deposit ng pera doon sa ating eToro account para tayo ay makapag-trade or makapag-invest. Pang-apat, pag-aaralan natin kung paano ba bumili at magbenta ng stocks and cryptocurrencies. And lastly, pag-aaralan natin kung paano ba kopyahin yung mga popular investors. Now, isa ito sa mga unique features ng eToro, yung kanilang copy trading and yung kanilang popular investor program. Ibig sabihin ng copy trading, pwede kang kumopya ng mga magaling na traders. So halimbawa gusto mo yung isang trader, pag kinopya mo siya at nag-invest siya ng 10% ng kanyang pera sa Amazon for example, i-invest niya rin yung 10% ng pera mo sa Amazon. So proportional siya. Siyempre pag kumita siya ay kikita ka rin, Pag nalugi siya ay malulugi ka rin. Pero syempre makagaling na investors to, in the long run, kung long term ang iyong investment ay definitely nakikita ka naman. So isa yan sa mga i-discuss natin in detail sa fifth video. Okay, so that's it. Yan yung magiging outline ng ating basic eToro tutorial series. Of course, magkakaroon pa tayo ng more videos about eToro after this, pero kung kayo ay bago pa lang doon sa platform, ito yung kakailangan ninyong panoorin, Dahil ito talaga yung mga basic na ginagawa sa eToro pag nag-open ng account. Alright, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa ating tutorial. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Don't forget to like our Facebook page and share the video to your friends. See you!